Good morning, ka-friendship. This coming August, we will be having a big event in the family. We will be having our first Decena Guanzon family reunion. And hindi lang family reunion ang mangyayari, ka-friendship, because anim kami sa pamilya ang magkakaroon ng birthday. Bali, 3 boys and 3 girls. So, naisipan kong gumawa ng mga giveaways para sa girls. So, ito siya, friendship. Maliit na sombrero gawa sa ganchillo or crochet. So, ayan. And ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya ginawa. Okay? So, please watch this video until the end. Kailangan natin. So, meron tayong ditong sinulid para sa ganchillo or crochet thread. Meron tayo ditong crochet hook, scissors. We have meron tayong disposable cups. Ito yung ginagawa kong molder dito. Bali, ito inilalagay ko siya dito sa loob para maging firm yung munting sombrero natin. So, ayan. Disposable cups yan. Meron tayo ditong manipis na plastic. So, ayan. And then, meron tayong ditong ribbon. Meron tayong needle. And then, meron tayong flowerets. And meron tayong glue gun. So, mayroon ako ditong 3 kulay, ka-friendship. Meron akong pink, gold, and then meron tayong blue. Gold kasi this is for me. I will be turning 50 this coming August. And this one for my para sa bunso ko na magdidibo. So ito yung napili niyang kulay, blue. And then ito para sa apo ko sa pamangkin. So, magta-3 taon na siya. So, ito yung napili niyang kulay. Okay, so, magsisimula na tayo, ka-friendship. Let's do the rock and roll. Sa pagkuha ng sinulit, ka-friendship, huwag tayong kukuha dito sa labas. Yan, huwag tayong kukuha dito sa labas. So, what we are going to do is dito tayo kukuha sa loob para na habang nagaganchilyo tayo, mag-stable lang yung sinulid natin. Hindi siya ikot ng ganyan. So, magiging stable siya. Okay, so, simulan na natin. Yung una, first yung gagawin natin is gagawa tayo ng cover dito sa taas. So, let's start with the circle. Sa mga ganitong project, ka-friendship, kailangan natin ng malaking patience. Kasi medyo tedious. Natapos na natin yung
dito para dito sa itaas ng disposable cup. So ayan, formang ano na siya, maliit na sombrero. So the next thing that we are going to do is isasara natin itong dito banda sa ilalim. Kaya katulad nito. So ayan, di ba mayroon siyang cover. So lagyan natin siya ng ganito para maging stable yung disposable cup doon sa loob ng ginawa nating maliit na sombrero. So dito tayo magsisimula ka-friendship. At sa ka-friendship, sa pagdugtong ng sinulid, make sure na naitali nyo mabuti yung idinugtong nyo na sinulid para maging secure. Ayan. So, gagawa tayo ng cover sa ilalim. So, as you can see ka-friendship, stable yung sinulid natin. Hindi siya nag-move habang tayo ay nag-conceal. So, yun ang purpose kung bakit sa loob tayo ng sinulid kumukuha ng unang bigla. Then, ayan, mukhang ano na siya, maliit na sombrero. Okay, so what we're going to do next is lagyan natin siya ng ribbon. So, para hindi tayo mahirapan maglagay ng ribbon, inilagay ko yung ribbon sa malaking karayom. So, insert lang natin yung ribbon. And make sure na naka-flat yung ribbon natin para maganda tingnan. And habang naglalagay tayo ng ribbon, magpapainit tayo ng glue gun. Kasi kailangan natin ng glue gun later para sa flowerets. Ayan, medyo kunting tiyaga ang paglagay ng ribbon ka-friendship kasi nagbubuhol-buhol yung ribbon natin. So, kailangan natin ng ayusin na maging flat.
Ayan. So, the next is itatali natin yung ribbon. Ayan, gagawa tayo ng bow. Ano ba tawag doon? Bow. Ayan. So, this is my weakness, ka-friendship, dahil hindi ako masyadong marunong mag-ribbon. Kahit anong gagawin ko, nagkabulbuga siya. So, ayan. Make sure na mahigpit yung pagka-ribbon natin. Ayan. Hindi pa rin pantay. Ayan. Okay na yan. So, ayan. Mukhang mainit na yung luga natin. Mainit na. So, kuha tayo ng isang flowerets. And then, ididikit natin dito. So, ayan na siya ka-friendship. Natapos na natin yung maliit natin na sombrero gawa sa ganchillo. So, ayan na siya ka-friendship. Ayan. So, gagawa ko dito ng bali 12 each color. So, 12 na pink, 12 na gold, and then 12 na blue. So, ayan. So, what we're going to do next is ilagay natin siya dito sa manipis na box. Ayan. And kulang ko ito ko friendship. Lalagyan ko pa ito ng thank you card. At ilalagay ko na lang dito sa loob kasi hindi pa ako nakapag-layout. So, ganyan lang muna. Ayan. Ayan ka friendship. Diba? So, natapos na yung isa nating giveaway na maliit na sombrero na gawa sa ganchillo. So, ayan siya ka-friendship. Ayan. Ayan. Okay. So, that's all for today ka-friendship. If you like this video, kindly hit that like and also share in the share button. And also for those who are new to my channel, please do subscribe and please include the notification bell, and every single comment is highly appreciated. Once again, this is Mira at your service. Always remember that be confident, be creative, express yourself, be mindless, and don't let anyone bring you down. Be yourself even if it means standing out. Okay, so see you on my next video, ka-friendship, and God bless us all. Bye-bye!